Pagpalang araw po sa inyo lahat. May share po ako sa inyo orasyon ng Atandar sa Kabal, Hiwaga ng Pangasinan. Ang proseso po nito ay magdasal po ng isang Ama Namin, Baginong Maria, at sumasampalataya at isunod pong orasyon. Ito ay inuusal sa isip at iip sa dibdib ng pakros at sa tubig inumin. Sisya muna kayo kung di po ako naka-upload ng kasi may ginawa po ako importante po. Sana po wag magkalimot mag-subscribe, mag-like and share, and pindutin na rin po bell icon para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan palagi at hindi nawawalan ng pag-asa sa buhay. Makakamit po natin lahat yan. Maraming salamat po. Ang i-share ko po ngayon po ay yung orasyon sa Tardar Kabal. Ito ay magagamit po sa pangdepensa sa mga tatangka sa inyo. Ito ay napakapangyarihan po ng orasyon ng Kabal, Tardar. Narito po ang orasyon na Ama Namin at Baginong Maria sumasampalataya. Isunod po yung orasyon na ito. Sancto Dios Virus Matam Itam Amoros Yandabal Cruz. Salin po ng 3 beses po at po sa dibdib ng pakros at ipo sa tubig para inumin. Ito po. Shout out po pala kay Bernadero Palisok. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po. Yan po ang orasyon sa Kabal. Shout out po sa inyong lahat. Huwag kalimut mag-subscribe. Salamat po. Bye-bye po.